Hi guys, welcome to my vlog. So for today's video, share ko naman sa inyo kung paano tayo makapag-loan gamit ang Tala apps. Ayan. Pero bago yan guys, kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Ngayon guys, uh, kung wala pa kayong Tala app, so download nyo lang sa Play Store, install nyo lang. Ayan, so dahil dito may Tala na ako, so open na natin. So si Tala guys is isa sa pinaka the best uh, lending app na meron ngayon sa Play Store. So mabilis lang tayong makapag uh, register tapos konti lang yung requirements. So si Tala ang uh, pinaka unang the best na lending app sa Play Store ngayon. Ngayon, click lang natin itong sign up. Ayan, dahil magsasign pa tayo bago pa tayo kay Tala. Ayan, click natin yung Tala and then ilagay natin yung contact number natin dito. Ayan, so lagay natin. Ayan, then after nyo malagay yung uh, contact number, click nyo lang yung verify sa baba. Ayan, click natin verify. Ayan din, magsisend sila ng verification code na apat na digit na number. So, ayan na, yung text. 5687. So, lagay natin yan dyan. 5687. Ayan, and then click natin itong uh, next. Ayan, click natin itong next. Ayan, so naga update na siya and then dito choose a 4 digit pin so ito yung magiging tala password natin so every time na maglalagin tayo sa tala ito yung password natin so kayo bahala kung anong uh, password yung ilalagay ninyo ayan so confirm your pin ganun din ayan so dito di so dito click nyo lang itong sa baba ayan I understand. So, ito, TALA data protection promise. Data privacy is a priority at TALA. Rest assured, we will never contact your friends and family and your data is only used for your loan application. Ayan, so nakaganda dito kay TALA, guys, is isa sa masuggest kong uh, pinakamagandang lending app kasi hindi sila tatawag sa mga kamag-anak ninyo para sisiraan kayo o kung ano pa mang sasabihin nila para maningil sila. Ayan, so ang ibang lending kasi is parang hinaharas kayo, tinatakot, pero kasi tala hindi sila ganon. Then sabi dito, your information is private and confidential. Then dito, we will never contact any of your contacts, be it family of our friends under any circumstances we value and respect your privacy ayan so ito yung nakaganda din kay tala your location contacts under information will be only used to define your loan eligibility ayan so makikita nila yung contacts niyo yung information niyo but para lang makita nila kung eligible ba kayo for loan? So, hindi nila ito gagamitin para lang siraan kayo pag once hindi kayo makapagbayad. Ayan. Then, after nyan, click na natin itong sa baba, yung I understand. Ayan. Tapos, dito, sabi, to process your loan application, we need your consent to collect, process, and store your personal information. Ayan. Then, manage your calls, SMS, contacts, Ayan, then your location. Ayan, so yan yung ma-access ni Tala na kailangan din yung i-allow. Ayan, and then after nyan, click nyo lang itong uh, accept sa baba. Click natin accept. And then uh, click nyo lang itong while using the app. Ayan, then allow to access your contact. Allow. Allow tala to make and manage phone calls. Allow. Allow tala to send and view SMS messages. Allow. Ayan. So, allow lang na. Allow. Then, dito, how did you hear about tala? So, click nyo lang itong family or friend. Ayan. Then, dito sa enter promo code. Ayan. So, dito enter promo code. So, ang ilalagay nyo lang dyan is GHFDPWF. Ayan. So, yan lang yung ilagay ninyo. And then, click next. Ayan. Ayan. So, meron na tayong account kay Tala. Ayan. So, as you can see, meron tayo ditong home and then merong learn and then yung profile natin ayan ngayon pag mag loan na tayo click lang natin itong loan your way so click natin itong apply now ayan loans your way choose your own due date with our new flexible loans ayan itong apply now para makapag loan na tayo ayan so sabi dito get a decision in minutes with TALA's stress-free application. So, pag once nag, uh, nag ano tayo dito, nag-apply, so, saglit lang, approve na agad kayo. So, ito yung pinaka-the-best kay TALA. Hindi siya tulad sa ibang apps na sobrang tagal yung process. Inaabot tayo ng isang linggo. So, dito kay TALA, pag once na kailangan yun ng kunting pera for emergency, so, maaasahan natin itong si TALA. Ayan. And then dito, uh, bill verify identity and cash out. So, pag mag-cash out kayo, ito yung mapagpilian. So, madami naman kayong uh, silang hawak na pwedeng mapagpilian pag magpadala sila ng pera sa inyo. Ayan, then click na natin tong get started sa baba. Click natin yan. So, dito sabi personal information. So, click na natin yan para makapag-fill up na, ta na tayo. So, dito, um, what ID would you like to apply with? So, fill up natin. Uh, pili kayo ng ID na meron kayo. So, kalimbawa, voter's ID. Meron kayo dyan. So, click nyo lang yan. Ayan. Then, dito, uh, your first name, pangalan ninyo. Then, yung middle name ninyo. Then, yung last name ninyo and then your birth date ayan then kung babae kayo or lalaki yung gender niyo lagay niyo diyan and then dito yung email address naman and then dito kung may isa pa kayong number so lagay niyo lang din dito Ayan. So, after nyo ma-fill upan yung mga yan, so, double check nyo yan. So, kung anong nasa ID ninyo, dapat yun yung ilagay ninyo. So, after nyan, click nyo lang itong save and continue. Dito, please tell us where you live. So, lagay nyo lang yung province or city niyo din your barangay, then yung permanent street address, and then your address type. And then, if your present address is the same as your permanent address, click nyo lang yung yes. Kung hindi naman, click no. Ayan, then after nyan, click natin ulit yung save and continue. The next naman is dito, please tell us about your current mobile device. So, do you own this phone? Then, click yes, of course. Para uh, ma-approve kayo, click nyo yung yes. Ayan, click yes. And then, dito, did you get it new or used? Then, dito, did you get it new or used? So, click nyo lang yung new. Then, yan. Then, how long have you been using this phone? Then, click nyo lang dito. 6 to 12 months. Or, sa inyo kung kailan na gano'n nakataga yung cellphone ninyo. Then, dito sa box, click nyo lang itong. Ayan, pag may check na, click nyo itong save and continue. Ayan, so dito, um, ito yung mga information ninyo. So, double check ninyo. Again, double check niyo kung tama ba 'yan. Ayan din dito, double check niyo kung tama 'yan. Para pag once na may mali dyan, click niyo lang 'tong edit, ayan, para ma-edit niyo pa 'yung sagot niyo. So again, double check niyo para kung may mali, ma-edit niyo pa 'yung uh, information na mali niyo. Ayan, so after niyan, click, click niyo itong sa baba, review and continue. Ayan. So, sabi dito, your TALA loan. Welcome, Joverlyn. Let's get started on your loan application. Then, click continue. Ayan. So, sabi dito, what do you like to use your loan for? Business expense, personal expense, or pay bills? So, click lang natin itong pay bills. Or, kayo guys, kung saan, uh, kung saan nyo paggamitan yung Uh, pera. So, pwede din business expense, personal expense, or pay bills. So, sa akin na lang is personal expense na lang. Ayan, and then after nyan, click nyo lang itong save and continue. Ayan, save and continue. Then, dito, fantastic your own boss tell us more about your self-employed job or business. So, dito, what is the name of your business? If no name, then type none. So, dito, lagay ko lang yung jobs vlog. Ayan, so, para alam nilang nagbablog tayo. So, dahil hindi naman siya business, so wala siya sa pag mapagpipilian. So, dito, what is industry in your business in? So, so dito, transport driver, restaurant, ayan, so maraming mapagpipilian. So, dito guys, check nyo na lang yung box kung alin dyan yung um, bilong kayo. Ayan, sa akin kasi is wala dyan sa pagpilian. So, click natin tong other. Click natin yung other, please specify. Ayan. Then, dito sa please specify. Ayan. Then, dito how long have you had your business? So, lagay natin dito 1 to 2 years. Then, how frequently do you earn from your business? Din dito, lagay natin dito every, once each month. Ayan, once each month. Then, dito, when will you earn from your business next 12, 23, 2000, 2021? din dito how much money in total did you earn from your business in the last 30 days. So, lagay natin something 19,000. Yan. And then, after nyan, click na natin itong save and continue. Ayan. So, dito, additional income sources. So, click natin itong continue. Then, sabi dito, what other sources of income do you have aside from your employment or business? So, dito nakalagay na mapagpilian international remittances, contributions from local friends or family, rental income, pension or retirement income, unemployment assistant, disability assistant, government assistant. Then, click nyo itong other pag meron pag wala sa mapagpilian, and then click na pag wala naman. Ayan, so after nyan, click nyo lang din ang save and continue. Ayan, so click na natin yung save and continue. Ayan, then dito, almost done. Help us understand how you spend your money. Then click continue. Then, sabi dito, how much money do you owe right now to friends, family, banks, money lenders, or loan apps in uh, peso amount? So, lagay natin, zero. Then, dito, how much in total do you spend on basic needs, rent, utility bills, and loans in the last 30 days? So, I think 5. Ayan. Then, click save and continue. Ayan. So, dito, double check nyo ulit yung mga sagot ninyo. Then, para pag once na may mali is, i-edit nyo na lang. Ayan. Then, after nyan, click nyo lang itong submit application. Ayan, so sabi dito, we are getting to know you better. We are still reviewing reviewing your application. If your application is approved, we will notify you via SMS. Thank you for your patience. Ayan. Then, refresh na natin ito. Ayan, so dito, uh, what terms would you prefer for your loan for, you, for your need? Ayan, so select your preferred loan amount. So, dahil bago pa tayo, so ang mai-offer lang nila is 1,000 up to 2,000. Ayan, so yan. Ayan, so dahil bago pa lang tayo, yung amount pa lang na mai-offer nila is maliit pa lang. So pag once na, ka naglo-loan kayo lagi dito, tapos a good payer kayo, so pataas ng pataas yung pwede nilang i-offer na loan sa inyo. Ayan, so dito, how long do you need this loan? Uh, lagay nyo lang kung gaano ilang araw nyo uh, kailangan yung loaning niyo so lagay ko 15 days dahil hindi naman siya emergency and then this is for blog purposes for lang ayan so kung urgent sa inyo yung loaning niyo click nyo lang yung 7 days 15 days or 21 days hanggang 120 days ayan So, kayo bahala mamili ng araw, kung ilang araw bago ninyo kailanganin yung loan ninyo. So, ngayon 15 days yung sa akin. Ayan. Then, how often you are you able to repay? Ayan. Then, dito, pwede kayo mamili kung ilang beses kayo makapagbayad kay Tala. So, pwede once a week, twice a month, once a month, or all payments payments at once. So, ang pipiliin ko, of course, is once a month dahil sumasahod lang ako once a month. Ayan. Then, dito sa may box, ayan, click nyo lang yan. Then, pag may check na, click nyo lang ang save and continue. Then, sabi dito, congratulations, you are approved for up to 2,000. Ayan, your requested loan is 2,000. Ayan, so after nyan, dahil approved na daw yung 2000 natin, click lang natin itong sa baba, confirm loan amount. Ayan, so click natin yan. Then dito, sabi dito, smart tips, align your due date with your payday to make repayment easy. Ayan, so nakaganda din dito kay Tala, Uh, kayo mismo maglalagay kung kailan kayo magbabayad para mismo sa araw ng uh, salary ninyo. So sa sahod ninyo, dapat uh, yun yung date na ilagay ninyo para flexible or para makapagbayad kayo. Din dito, consider other financial commitments when choosing your due date. Take time you need you need, but longer loans have higher fees pay on time and keep growing with dala. Ayan. So, um, the more na uh, matagal kayo makapagbayad, so, mas the more na ma-higher fees yung babayaran ninyo. And then, of course, uh, pay on time kay Tala para pagka next na loan, mag-loan kayo, so, mas malaki na yung offer, may offer nilang amount sa inyo na ma-loan ninyo. Ayan. So, click got it. Ayan. Then, dito, Um pwede kayong uh, dito sabi dito this date aligns with your income cycle. So dahil ito yung pinilapan ko kanina, ayan this na sumasahod ako in uh, this uh, 23. So ito din yung na offer ni Tala sa atin. Ayan, so dito nakalagay term 17 days. Then loan amount is 2000. Then service fee is 190. Ayan so ito na yung service fee niya. Then subtotal is 2190. And then total inclusion of tax is ano um 10 pesos. So balit ang tubo ng pera ninyo is uh, imbes na 2000 lang yung inutang ninyo. Ang tubo nila is 200. So a total of 2200 in 17 days. So, ngayon, dito pwede kayo mamimili ng ilang days ninyo babayaran. Ayan. So, of course, mas malaki pag matagal. So, ngayon, i-adjust natin. So, click nyo lang itong orange. Ayan. So, dito, ma-adjust ninyo kung ilang days kayo magbabayad. Ayan. So, as you can see dito, kung 61 days yung pipiliin ninyo, yung term is naka 61 days. Ayan. So, ang tubo is mas malaki na sa 27.5%. Ayan, so imbes na 2,200 lang yung babayaran ninyo, ang babayaran ninyo at total of 2,580. Ngayon, i-adjust pa natin ito. So, lagay natin siya sa uh, saktong dates lang. So, halimbawa, January 23. Ganyan. So, ang tubo naman niya is 2,480. Uh, service fee of, ang tubo niya is 22.76%. Ayan. So, dito guys, kayo nalang bahala kung mag, uh, ilang araw ninyong babayaran. Ayan. So, adjustable siya. So, ito din nakaganda kay Tala. Kayo mismo mamimili ng date. Na, uh, kung kailan kayo magbabayad again, dito nyo makikita dito kayo mag adjust ng uh, date kung kailan kayo gusto magbayad and then nandito makikita yung terms, kung ilang days then yung loan amount ayan, then yung service fee nila, and then yung subtotal ninyo, and then yung lahat ng babayaran ninyo ayan, dahil may inclusion pa ng tax ito So, dito, click nyo lang itong confirm due date. Ayan. So, dito, makikita ninyo yung payment due date ninyo. So, tandaan nyo yan dahil yun yung araw na magbabayad kayo kay Tala. So, ngayon, uh, click na natin itong box. Ayan. Then, click accept. Din dito, verify your ID. ID. So, of course, select ID type, kung ano yung ID na nandyan sa inyo. So, ito yung mga available na ID na tinatanggap ni Tala. So, dapat meron kayo dahil kung wala kayo nito, so hindi kayo makapag-apply dito. So, una, UMID ID o Unified multi purpose ID. Yan yung kay SSS. Then, driver's license, passport, voter's ID postal ID, social security ID, and then Phil's ID, PhilHealth, Health, and Team ID. Ayan, so yun yung mga ah uh, i approve nilang ID. So sa akin click it ko itong voters ID. Ayan, ayam din dito. I-input nyo lang yung voters ID number niyo. Ayan, so dito, yung step 1, nagawa na natin. Then, front of our ID naman. Dito yung step 2. Uh, step 3 is back of your ID. Then, step 4, selfie with your ID. Ayan, so, yan, may, id, may na-upload na kulat lahat-lahat So, pag may check yan, ayan, may mga check na. So, ibig sabihin, may mga naka-upload na dyan na files. Ayan. So, ngayon, click na natin itong Submit Photos sa baba. Ayan. So, sabi dito, we receive your photos. We will review your photos and reply via SMS within one working day. If you do not receive SMS within two working days, please contact us. Ayan. And then, click nyo in na lang itong Back to Home. Ayan. Ayan. So, ngayon, wait nyo na lang yung uh, text ni Tala. So, magte-text sila sa inyo na pwede nyo nang makuha yung uh, loan ninyo. Few moments later. Ayan. So, after ko mag-fill up sa Tala, guys, automatic Nakatanggap na ako ng your application for a loan from Tal has been approved. Please check the app details for details. Ayan. So, ang bilis lang guys. After nyo mag-fill up, makatanggap na agad tayo ng your application for a loan. Fortala has been approved. Ayan. So, ibig sabihin, approved na yung loan natin. So, pwede na natin siyang maklaim. Ngayon, punta na tayo sa mismong Tala Apps. Ayan, then open lang natin. Ayan. So, dito, your application is approved. Ayan. So, click natin itong view loan offer. Ayan, then dito, ito na yung amount na ni natin. So, pwede pa natin ito baguhin. So, halimbawa, nagbago yung isip ninyo, 5 lang yung gusto ninyo, or 1,000. So, pwede nyo yan ma-change, ayan, ma-adjust. Ayan, so, pag okay na, click nyo lang itong sa babak, confirm loan amount. Ayan, so, click got it. Ayan, so dito kanina nadaanan na din natin ito. So ito yung ah uh, pwede natin i-adjust yung term ng payments natin. Ayan. Then click confirm due date. Ayan. And then ito nakita na din natin kanina. So bumalik lang tayo dito dahil for payout or for ano na tayo claiming of our loans. So click natin tong box. And then click accept. Ayan, so dito guys, ito na 'yung mapagbilian natin so kung saan natin ma-claim 'yung loan natin. So sabi dito, choose where to claim your 2000 loan. Ngayon, dito sa Cebuana Lhuillier. So ang processing time niya is 10 minutes. So after niyo i-confirm 'yan. So after 10 minutes makukuha mo na 'yung pera. Kaso nga lang, may service fee siyang 103 pesos. So, ang makukuha ninyo na lang is 1,897 pesos. Ayan. Then, dito naman sa bank transfer. Ito, bank transfer. Processing time, tomorrow by 6pm. And then, service fee niya, 5 to 20 pesos. And then, ang maririsi mo na lang is between 1,980 to 1995. Samantalang pag ang gamit niyo is coins.ph, processing time niya is up to 2 minutes. So pag ito pinili niyo, matatanggap niyo na agad yung pera pagka 2 minutes. Ayan. then service fee niya is wala, so free lang. So ito yung pinaka the best na gamitin niyo for loan, for your loan, coins.ph dahil ang matatanggap niyo is full amount, 2,000 pesos. So, walang bababawas sa loan ninyo. And then, next is Palawan Express Padala naman. So, ito yung isa sa mga option nila. So, kaso nga lang, makukuha nyo yung ano, pera. Processing time tomorrow by 6pm pa. And then, service fee is 68 pesos. So, ang laki. Then, matatanggap nyo na lang loan ninyo is 1,932. So, pangit pagpipiliin nyo yung Palawan Express Padala. Then, pagpiliin nyo naman itong um, M Kwarta Padala. So, processing time tomorrow by 6pm pa din ang tagal. Then, yung service fee niya is 60 pesos ang laki. Kaya, matatanggap nyo na lang is 1,940 pesos. Ayan. So, medyo malaki ang kaltas. So, kung may coins.ph kayo, ayan, so dito nyo na lang ipapasa yung pera ninyo. Ayan. And then, so, ngayon, di ko na muna siya ika-cash out kasi hindi ko pa naman siya need. Um, for vlog purposes lamang ito. So, kayo na bahala, mamili ng uh, option ninyo kung saan pwede ninyo i-claim ang inyong loan kay Tala. So, ayun lang guys. Kung kayo ay bago sa aking vlog, please consider to subscribe para updated kayo lagi sa mga videos ko. Thank you for watching!